Okay, last 300 meters to the finish line. Last 300 meters to the finish line. Magkakabalikan kaya ito? Okay, yan na. Last 300 meters. Sino kaya kukuha ng pang-apat, pang-lima, pang-alit, pang-pito? Oo, pang-tatlo. Zero lang yung kamingaw. Shoutout muna bago kalas dito sa mga tiga Talavera. Yung RM Farmhouse. Ayun. Farmhouse. Boying magpili. Diba sa Sabado? Sabado kayo babawi. Magdabol, idol. So yo. Woo! Diyos ko po kayo. Dito kayo tayo sa Omengan, Pangasinan. Yo! Dito sa birthday race ni Chris Santi Bernachea. Dito sa birthday race ni 40 Santi Bernachea. Sa tatag si Boss Santi Bernachea at si Chester Alex Dilan ng Excellent Noodles. Ito si Chris Santi, oh. Marami pa naiwan. Kami pa. Oh. Inistaan sa dulo. Okay, ito yung ating birthday boy. Si 4-time champion Santi Bernachea. Ayun, oh. So, ganyan talaga dito. Si Santi pag nagbe-birthday, sigurado may pangarera. Hindi mawawala ang karera ng bisikleta pag birthday niya. Kay Sir Alex Dilan. Ayan, si Sir Alex Dilan ng Excellent Noodles. Isa sa mga major sponsor dito sa mga pangarera ni Santi Bernachea. So, ito. Ang daming mga Excellent Noodles dito, oh. Juancho Bumakat. Ayun, si Etrata. Madami mga ex-pro dito, ah. Kenji Lili, andito. Oh, Hector Padilla. Ayun, Diyos ko po. Ayun, si Sir Jerry Aquino. So, maya, isa-isa natin itong mga to. So, shoutout kay Skultura Escapade. Yo! Diyos ko po, kain daw. Oh, sabay na mga bebig. Sabay na kaya. Sign all. Ayun, oh. Okay. Ganyan lang, kayo. Yan malina. Hindi malaba. One lang yan. Oo. Hindi malaba. Hindi ang malino yan. Malabo minsan kami. Ikaw makakakita ron. So, shoutout kay Sir Alex. Si Alex Duran. Ayun. Ang ating napaka-supportive sponsor sa mga lahat ng mga pakarera. Hindi lang sa Pangasinan, pati sa Manila, Cavite. Hindi daw wala ang sponsorship ng Excellent Noodles. So, shoutout kay Sir Alex Duran. So, bago tayo magbakbakan, kailangan muna sa ating is-shoutout ang ating birthday boy, birthday celebrant, si Boss Santi Bernachea, ang 4-time champion ng mga Grand Tour dito sa Pilipinas. Siyempre, shoutout din natin si Boss Sir Alex Dilan na isang sa pinaka-major sponsor dito sa pakarera ni Santi Bernachea. Shoutout din natin si Sir Frederick Feliciano, isang tour legend. Si Rick Barnes, Renato de la Rosa, Enrique Domingo, Ma'am Jeneline Balanay, si Joe Miranda, John Michael Bernales, Chad Wright, at sa lahat ng mga nagbibigay sa atin ng stars, salamat sa inyo. So, hindi tayo makapag-live dahil medyo maraming sasakyan dito, ha. Ayun, si Santi Bernachea. Baba. Sarap po. Yaw! Diyos ko po, kain daw. Eto. Marami to, 50 above, ha. O, magpa-plug down na yata. Magpa-plug down na. Plug down na. O, plug down. Ay, sus ko po, kain daw. So, dito pala yung mga ating mga Marlboro Torleya. Jerry Aquino, nakita ko, ha. O, yan, plug down na. Ayan ang ating birthday boy. Si Santi Bernachea. Okay. Yo. So, sabay na rin pala yung mga babae rito, ha. Ito na yung mga ladies category. Ayun, si Dayan Linda. So, kasabay na rin pala sa bakbakan itong mga ladies category. So, tignan natin kung sino magkakadalihan dito, ha. So, nagkakadiinan kagad. Medyo ngayon,
Backbekins ka agad dito ha. So andito pala si Ramyo kami nga, si Sir Alex Bilan. O yan yung ating mga ladies categories. Magbabalatan ka agad dito ha. Oy, mukhang nag-ride ng bagya. O ito yung ating mga ladies category. Mukhang hindi ko kilala ito isa, mukhang bago. So laban ng Team Valdez at saka excellent loaders ito. So ito yung mga hindi nakakakilala, Jerry Aquino Jr., isang Marlboro legend, pumapadyak pa rin. Nakikipagsabayan dito kay Din Pinili, ayan no. Andito yung mga Marlboro legend, Hector Padilla, ayan, shoutout sa inyo. Si Sir El Defonso, si Sunny Burospe, si Antonio Anggo, ayun, medyo nalita, medyo bumibili na yun, bumabalat sa harapan itong si Sammy Tanata, mga idolo. Si Sammy Tanata ngayon, buwabakbak, nagtatang bang break. Ay, ito pala yung ating flag down. So, ito yung ating flag down. Si flag down ni Escultura Escape, dayong. So, ito meron tayo nagbabatang mag-break away. Itong si Sammy F. Serrana, isang Marlboro legend. Ito na, buwabakbak, 55 kilometers per hour, diin na din, tigang-tiga. Grabe ah. Basta itrata, malakas to. Malakas po madyak. So, iwanan mo natin si Sammy Tati, dito tayo sa Peloton. Iwanan mo yung Peloton. Malabo, pag ganyan ano. So, ito yung ating Peloton. Hatak-hatak ngayon. Madami, Romeo Camingaw, andito ha. Juancho Bumagat. Si Sabala, si Sir El Defonso, ayun ating breakaway, mukhang matutungis na kaagad ha. Maagang kumarga si Idol, mas malinaw dito. Talikod, nagbabayang Din Pinili, mga idolo, mga kasi Din Pinili, nahabong ngayon ni Adrian, si Adrian Bells. Ayan na, Romeo Camingaw, isang friendly game lang to mga idolo, friendly game, sponsored by Sir Alex Bilan, bumabakbak, bumakarga na. So, nagkakabalatan na ito na ating mga excellent tuloy sa Bibitali Franales, si Sir Alvin Pararuan, ito si Sir Alex Bilan, ang kanyang speed, 60 kilometers per hour, sa ating Cruz, may nasa harapan din. Si Adrian Din Pinili. Uy, inabutan yung ating mga buhay kaway. Ito si Pinili, saka si Adrian Bells. O basta anak ni Sir Alex Bilan yun ha. Ayun, sa may bandang kanan, ayun nga sa kanan. Ito na si Edgar Gregorio, bumatak na uli. Ayan na, bumatak na. Bumataw na itong si Edgar Gregorio, nasa likod niya si Ramyo Camingaw, tsaka itong si Juancho Bumagat. Kumakarga na itong ating mga big guns ha. Nakikipagsabayan na. Bumabakbak na. Diyos ko po kain daw, bago tayo magbakbakan, tuluyang magbakbakan. Tuluyan nating makalimutan ang ating mga pangalan pag nakita natin nagbabalatan itong ating mga big guns. Kailangan natin siyempre shout out ang ating birthday boy, si Crisanti Bernachea. At sa ating mga major sponsor, excellent doon si Sir Alex Bilan. Ito na, si Sir Alex Bilan, ang isa sa major sponsors dito sa pakarera ni Sandy Bernachea. Ito yung mga Jamu Boost, excellent noodles. At sa lahat na ng mga excellent riders na naki-join dito. Ito na, nakalimutan ko pangalan na ito. Ito, Bumirada. Dati ko ano pangalan na ito, isang excellent noodles. Umangat na to ha. Nagtangka na magbuhay kaway. Ito, tagal kaya hanggang dulo. Ito si Idol, ang ganda ng may kasana o, Sir Beno. So may humahabol sa likuran. Ito na, may humahabol, dalawa ito ha. Romeo Camingaw, napakawalan po si Romeo Camingaw, mga idolo. Ito ang malakas dito, ito dapat binabantayan. Ito, humahabol si Ricky Sabala from Pangasinan. Hindi ka magalaw, ano? Humahabol si Ricky Sabala, ito, sa likodan. Si Greg Banangkit at si Alvin Pararuan. Matindi ha. Ito, uy, naipit tayo dito, mauna tayo dito. Ito yung ating buhay kaway. Si Joel yata ito, Joel Balucos. Ang kayang speed, 50, medyo kahon dito ha.
Ate breakaway. Ano na pangalan mo? Nakakalimutan ko na. Breakaway, solo breakaway ha. Baba. Patay. Ay, dito lang ba? Times 2, 3. Ito, maahon itong ating breakaway, isa. Yung ating grupo. Uy, matinding ahon, ha? Hindi kaya lang, steady. Times 2 muna. Uy, balatan sa harapan, ha? Kakabalatan na. So, dito kaya sa women's category, sino nasa harapan? Nasa bandang gitna. Uy, umangat na si Edgar Gregorio, yung ating Team Dadex. Nag-breakaway na, ha? Kanya. Ay, dito lang yata. Ay. Mukha bumitaw si Sammy Trata. Kung naubusan ng gasolina. Oo, andito si Ruel Hendrano. Ito, isang Marlboro legend dito. Legend din ito si Ruel Hendrano ng Team Excellent Noodles. So, papaharap tayo pamaya-maya dahil medyo nagkakaipitan dito. Maraming sakyan. Ayan na. So, napakabilis ng balatan, ha. So, sino kaya ang nasa harapan na babae? Si Natalie ba yun? So, mabilis ang bakbakan. Ito si... Tayo sa harapan. So, ayun, si Gracie, ha. Si Gracie nasa harapan. Napakabilis, 60 kilometers per hour ang bakbakan. So, meron tayo isang breakaway, si Edgar Gregorio. Hatak-hatak ni Romeo Camilo itong peloton. Nasa natin si Jesse Catalan. Matindi yung bakbak din, ha. So, hindi tayo muna sa breakaway. So, ito yung ating solo breakaway. Si Edgar Gregorio ng Team Dadex. Ang kanyang speed, 55 kilometers per hour. So, nakapag-iwanan niya yung ating grupo ng mga 80 meters lang. Umipiga na to, baka maubusan si Idolo. 49 kilometers per hour, medyo lusong pala to, ha. So, nag-aabot sa kanyang likuran si Marlboro Legend, si Sir El Defonso. Nakakalimutan ko yung pangalan pa sa Marlboro Legend to. Lumikit kay X-Pro. Itong si kanan lang. Tingnan mo sa likod, baka lumidikit. So, ito. Ban. So, naabutan. Naipit ito na, umangat na si Wancho Bumagat, nasa likod na. Bumabakbak na, Wancho Bumagat, mga idolo. Pumarga na itong si Wancho Bumagat. Ito, Wancho Bumagat, nasa likod na, Sammy Borospe, Mon Nicolas. Mukhang nagkakabaklasan nandito, ha. Nagkakakargahan. So, ang nauuna sa babae, itong si Rebel at saka itong si Mayan Linda. So, itong dalawa yung ating mga breakaway, ha. Ang kanilang speed, 47 kilometers per hour. 47 kilometers per hour. So, dalawa itong ating breakaway sa babae, si Rebel Valdez and Mayan Linda. At Escultura, Escapade. So, yun. Yung ating mga grupo. Nahuhulas, Jonathan Unipig, ha. Uy. Ito si... Bumabanat na yung mga excellent noodles, ha. Times 1. Uy, na-upload si Jessica Catalan. Sigilan ang kanilang bakbakan. Talagang madiilan din dito, ha. So, Ruel Hendrano, andito na sa lilikuran. So, sa harapan, nagbabagatan sa harap, oh. Harap. Nagkakabalatan na rito, ha. So, meron tayong iiwalay ng breakaway. Ito, Dean Pinile. Sino pa to? Si Joel. Si Jonathan Rosario Mipig. And Romeo Caminao. So, ito yung ating grupo. Wala pa rin nakakabakbak ngayon, ha.
naubusan ng gasolina. Naubusan! Walang bumabanat sa harapan. Boy, naliligo na sa sariling tubig itong si Boyzy. Suta. Last. Yun o, yun, may bumanat sa harapan. Isang tinexo rito doon. Boy, walang bumabanat, walang sumusunod ha. Ito si Sir Alex. Sir Alex Bila, nandito lang sa may bandang gitna. Ano? So, wala pa rin talagang tuluyang nakakalayo ha. Wala pa rin talaga. Ayan, sa may bandang kanan, may bumabanat. Nagbabanta itong si Idol. Yan lang. Nagbabanta itong si nakakulay itim ha. Bumabanat. Ito na naman si Idol. Talagang ito yung banat ng banat ha. Alinibanat ka. Ito, sumusunod ito si Gracie. Alam ko, gusto ko kain to. Ito na si Gracie Alagado na sa mga babae ha. Ayan, bumabanat. Diin na diin. Tumiipi ka ha. Sumusunod sa kaya itong si Juancho Bumagat. At saka itong si Rod. Yan na niya. Mukhang ma-advance itong dalawa ha. Wala tumutungan. Siya lang iniwanan nila yung kanilang mga kalabang babae sa libat na likuran. Ito, excellent noodles oh. Mukhang ensayado itong si Rod de la Peña. Ito na, si Sir Idol, oh, yung excellent noodles, nagbabanta, umaangat, dumain. Nakasunod na sa kanya itong si Jonathan Pumipig. Ayun, si Sir Ildefonso, si Sir Alvin Pararuan. Sa likod, idolo, oh. Ayan, medyo magkakadiinan na. So ito, si Sally Grospe, umaanga, sinusundan ni Juancho Bumagat. Ito, si Romeo Caminga, Edgar Gregorio. Uy, hindi pa talaga kalong nagkakahiwala. Hector Padilla, El Defonso, yun, si Jerry Aquino Jr. So, inabutan pa rin yung ating mga breakaway sa women's, ha? Yun. Si Adrian. Anak ni Sir Alex. Jerry Aquino Jr. Ayun, no? So, wala pa rin talagang nakaka-breakaway. Mahirap makatakas dito ha. Kaya sa ating birthday boy, Santi Barnachea, ating birthday boy. Hindi bakit? Ayun no, mangat na naman, din pinili. Diyos ko po kain do. Ayan na, nag-aanda na tumutugis itong si Ron yung kamigaw ng Tinasure Noodles. Ito na si Adrian. Nagkakatugis na, tinutugis na. Ito si Ali. Ayan na si Webel, kasunod niya itong si Mayan Linda. Nagkakadiinan na naman na mukhang madiinan. Maalpas na itong si Dintinina at si Ron yung kamigaw. Tignan mo kung gaano kalalakas itong mga ito ha. Mas matatandang habak sa akin pero napakadidiin pumidal ha. Ito, grabing din ni Revin ha. Revin Valdez and Mayan Linda. Edgar Gregorio andito. Pero si Aye, hatak-hatak itong guro ko ha. Tuluyan na kaya makakalayo itong dalawang breakaway na rin. Na si Jen Pinile at saka itong si Ron no kami nga. Ito talagang magkakalabang mortal eh. Ito yung mga magkakalabang mortal. Ito pa, umahabol pa isang tindahan like si Edgar Gregorio sa likuran at saka si Adrian. Pero si Adrian to, anak to ni Sir Alex Brad. Dumikit dito sa breakaway. So apat itong ating breakaway. Nabutan ng peloton. So bibirada kaya ulit. So wala ah. Mukhang nagpapakiramdaman na naman. Ricky Sabala. Ricky Sabala, nasa likod dyan itong si Gilan. Adrian Gilan. Sa anak yan ni Sir Alex Gilan ha. So tinutugos siya itong si Ali Sabala. Dahil laban ng konto, excellent noodles versus Pangasinan Widows. Nakatuloy si Ricky Sabala. Pero nakatugis sa kanya itong si Adrian. Uy, nako, lumalayo. Pero sa likuran, humahabog, bumabanta na naman sila eh. Sila din pinili, walang pukdat na. Humahataw itong si din pinili ha. Humahabog sa likuran, din pinili pero nakagwalda sa kanya. Itong si Ron Camingaw. Ay, ating grupo. Dito, ubusan dito ha. Hindi pwede birada ka ng birada dahil medyo malayo-layo itong ruta na to.
Malayo-layo itong ating ruta, mga more or less 40 kilometers yata ang balatan dito. So dahil tayo nagbe-breakaway. Nagbe-breakaway na naman tayo, tatlo ha. Dati yung breakaway. Itong breakaway, sa pangunguna ni Juanjo Bumagat, Sunny Grospe. Hindi ko kaya alam si Idol, nakalimutan ko na yung pangalan ni Idol. So yun, umaangat na si Juanjo Bumagat ng mga 20 meters dito sa dalawang ito. At sa likod, medyo nakakalayo na sila, Sunny Grospe. So isang Malmotor Legend din, medyo paahon to ha. Pwede natin yung solo breakaway. Juanjo Bumagat. Isang legend, isang veterano. Pagdating sa pamimisikleta, 63 years old. Pero kita nyo naman ang kanyang katawan, napakaganda. Napakalakas pa rin ito, basta sa 60. Basta 60 above dito. Ipupusta ko na ang bangka ko. Kung may bangka ako ha. Pero ito ang category natin ngayon ay 50 above. Medyo maraming malalakas ang kalaban. Pero hindi natin alam kung kaya na. You know, kung kaya niyang sabayan yung mga 50 above. Dahil 50 above eh. Pagkakagulo sa likod ha. Shout out. Yo, sino ba daw? Yo. Oh, shout out. Yo. Ayaw, si Mami. Diba? Ewan. Yo. Niguit, ayan yun. Dito po ba finish line? Pero Isang ganun. So, breakaway natin, Juanjo Bumagat, Sunny Grospe. Hoy, ito na yung isang excellent noodles. May umabol, ayun, umakas sa bandang kaliwa. Si Edgar Gregorio, tinutugis niya, Ronyo Kamingaw. Dito pala finish line, ha? Hoy. Medyo ahong tong finish line natin, ha? Oh. Medyo marami na ang bubibitaw dito ha. Mauubusan na. Medyo malayo-layo pa. Isang round pa lang yun ha. Malayo pa mga idol. Ito, babaklas na rin itong si Rowan de la Peña na ito si Sibilin nasa harapan. Giovanni Sibilin. Doon. So medyo paahon pala mamaya yung ating finish line. Okay, shoutout po natin ating mga boss mga TBI, Boss Landex, Coach Joe Mendoza, Boss Gerard Sabado, at si Boss Boying McPhilly, Boss Ace Ramos, Boss Joe Makino, at sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, siyempre si Boss Modesto Matos. Ayun, napakabait sa atin ni Sir Modesto ha? Hindi siya nakakalimot makapag-abot ng bahagyang panggasolina natin. Ayun, nagkaangatan na naman sa harapan, nagkabalatan na naman sa harap. Ayun, umaadmas na naman dito sa may harapan. Umaangat na naman din pinili, walang katapusan. Angat na nga si din pinili, baka maubusan siya. Ayun, ha? Ito, din pinili, tsaka dalawang excellent noodles yung hinahatak kita, baka maubusan ko si din pinili. Maraming excellent noodles kang kalaban dyan, idol. Pero tignan natin kung mananatili ba, mananaig ba ang kanyang pagiging ex-pro dito sa mga kalaban ng mga excellent noodles. Napakarami. Romeo Camino nasa likod lang, namamahinga. Yun ang panlaban ng mga excellent noodles dito. Ganito si Adrian. Hindi ko alam kung pangalan nito, Adrian. Sa anak ko si Sir Alex. Very supportive sa lahat ng mga riders ng mga excellent noodles. Medyo mali ang diskarte yata na din pinili dahil puro pangko ginagawa na. Napakarami ng mga dito, mga excellent noodles na magtutulong-tulong para pabaklasin itong mga Team Dandex. Dahil dalawa itong Team Dandex dito, si Edgar Gregorio at saka si Din Pinili. 42 kilometers per hour lang kanilang speed ha. So ayan yung ating. So, dito tayo sa peloton.
Pwede ating peloton. Okay, two. Ating peloton. Okay, lalayo. Mahaba. Single file. So doon sa babae, wala pa nakaka-break kami sa mga ladies categories ha. Yung mga ladies categories, dito lang sa may bandang gitna. Hey! So shoutout dito sa aking cameraman, si Johnny Hora. Lahing bisiklitero, pero mahina. So wala pa rin talaga. Nagkakabantayan tong si Raiden Valdez at saka tong si Nayan Dinda at saka tong si Gracie Aligado. So sino sa kaya sa kanila ang makakakuha? Ito Jerry Aquino. Napakalakas pa rin ni Jerry Aquino, mga dito lang. Yan, nakapinyek rin po dyan. So may Linda versus Tim Valdez itong labanan dito ha, ng mga babae. So kakayanin kaya ni Mayan Linda itong mga Tim Valdez, napakarami nila ha. Okay, si Sir Alex, malakas pa rin si Sir Alex ha. Sumasabay sa mga pro at ex-pro. Nakasarap pa yan si Jasmine K. Binoy. Napaka-supported talaga itong si Sir Alex nila. Pagdating sa cycling, hindi mawawala ang excellent noodles. Uy, bumitikwas. Mula kaliwa, mula kanan. Ayun, si Hana. Umaangat na ito. Si Hana ba ito? Si Hana o si Natalie? Si Natalie yata ito. Si Natalie Makasahib, mga idolo, magbabanta na. Naku po, pag nagtagumpay ito, mapapakawalan ito, mayayari. Si Natalie Makasahib, maganda pinakita nito sa Tour of Clown niya. Maganda ang kanyang performance. Ewan ko lang dito sa Battle of Ubingan. Ito si Aye. Ang tinugis ni Sir Tumang ba? Kalimutan ko na. So malayo pa to mga idolo. Malayo pa. Isang balik pa to. So mawit ka na. Ayun, ang mga si Aye sa harapan. Umangat, dumidikit doon sa ating breakaway. So kung magbe-breakaway kaya si Aye, o mananatili sa pakiramdaman niya sa likuran. You know. Yo. Bantayan tong excellent noodles at saka itong mga yun, umangat na si Edyan. Umangat sa kanan. Pinutugis sa likuran. Sa likod, may tumutugis. Yun no? Grabe itong isa na. Sa mga babae, wala pa rin talaga naka-breakaway. Yo! Okay. Pagbalik dito, finish line na. So, may makaka-breakaway pa kaya dito? May makaka-breakaway pa kaya? Kung band sprint tayo ha? Ingat po mga idolo. Saraki, makakarga ng tubig ha. Mukhang nag-reserve na yung kanyang tubig. Ito, si Sir Romel Hendrano, sinundan kagad ni Aldefonso. Ayaw si Aye, umangat sa kaliwa, sinundan ni Aye, ayun na. Nagbe-breakaway na itong mga excellent noodles, nananahimik yung mga tindahan, si Kapangasinan sa likuran, wala tumutugis sa tatlo. Ito, meron tayong tatlong breakaway. Si Aye, si Romel Hendrano, at saka itong si Aldefonso. Hindi yan si mga ano. Uy, mapapanatili kaya nila kanilang breakaway hanggang dulo. Kaya lang ating finish line ay paahon mamaya. Uy, nabutan pa rin sila. Makaabutan pa rin sila ng Gareth Orange. You know? Yo!
Angas nito ha. Ito mga ladies category. Kung sino kaya ang makakaayon, nasa harapan na si Raven ha. Mukhang nawawala si Mayan Linda. Ito si Mayan Linda dito sa likuran. Samantalang si Raven Valdez nasa harap na. Kasama niya yung mga dalawang excellent noodles. O Mon Nicolas, ayan, nakaputi. So ito yung ating mga breakaway. Naku, si Din Pinili pa rin. Insayado si Din Pinili. Kaya lang, baka maubusan pagaling sa finish line. So andito si Rolando Caminaw sa pang excellent noodles. Si Sir Manny ata yun. At saka si Raven. Ito na yung grupo sa likod. Oh. Ito na yung grupo sa likod. Itaas mo. Pagbalik, remate! So, pagbalik, remate, dito ang finish line natin, mga idol. Dito ang ating finish line. So, umagwat na si Raven Valdez. So, medyo na pag-iiwanan si Mayan Linda rito sa likod. Ayun, umaangat na rin si Mayan Linda. Umaangat na rin itong si Mayan Linda. Umaangat naman sa kaliwa itong si Sally Duraste. Ito na si Mayan Linda. Tinutugis sila si Raven Valdez. Tumidikit na. Ito pa si Natalie. Si Shell Alfredo Punsal. Si Sitiling. So, ayun. Umaangat si Sally Duraste sa harapan ha. Ito yung ating breakaway. Solo. Si Sally Duraste. Ang ating Marlboro Tour legend. From Talugtog, nakatim kapadyak pa ng sticker. Basta nakatim kapadyak, malakas. Ang kanyang speed, 42 kilometers per hour. Tatatag kaya ang kanyang lakas dahil ayan na ating Pelton sa likuran. Ito na yung ating Pelton. Humahabol sa kanya isang Marlboro Tour legend din. Itong si Ruel Hindrano ng Team Excellent Noodles. Ang kanyang speed, 45, 49. Tinutugos siya itong talaga. Wag kasi laki lang sila ha. Pero maganda ang tayo si Ruel Hindrano. Yan, parehas na Marlboro Tour legend. Ruel Hindrano and shout out kay ayun no, umangat din sa harapan ha. Malang ito ha. Sino nasa bisikleta kaya? Ito pa, dalawang excellent noodles si Aye. Ay, siyete. Ito, mabilis eh. So, nagkakadiinan na. So, wala pa rin talaga tayo maka-breakaway. Ito, may dumidiin na naman sa kanan. Sino? Ito na, Wacho bumagat. Nagbabanta na naman, tumutugis si Natalie. So, Wacho bumagat na. Mukhang magpe-breakaway na to ha. Didiinan niya na to. Didiinan niya na hanggang dulo. Ito naman si Natalie na sa ladies category ha. O may nagbe-breakaway si Ruel Hindrano. Naku, may nakasunod na dalawa. Si Aye, tsaka itong malakas yung matanda na yun. Layo na nakikita yun. O ito pa yung ating grupo sa likod. Naku, pagbalik dito rin mahati na ha. Sa babae, walang naka-breakaway ha. Talagang walang makatakas dito ha. Sa mga babae, ganoon din no. Bebe nandito, tsaka si Mayan Linda, Natalie, Wenay Pogi, Jasmine, Simulain. Dati kung may makakatakas pa sa kanila. Ayun na, pumaparap na itong si Aye. At saka itong Pangasinan. At saka si Ruel Hindrano. Pabalat sa kaliwa, may bumabalat na naman. Excellent noodles, ito na. Uy, dumain na itong isang excellent noodles na nag-breakaway na. Mukhang talagang malalakas itong mga excellent noodles riders ni Sir Alex Bilan. Kompleto, napakarami nila. Meron tayo isang solo breakaway from excellent noodles. Ang kanyang speed, 50 kilometers per hour. Nakakalayo na siya ng mga 100 to 20 meters sa ating peloton.
masasagid na kaya? Matatagusin na hanggang finish line? O hanggang sa umpisa lang si Idolo? Sige natin kung ensayo pa to. Nasa bisikleta kaya? O nasa ensayo ang bakbak? Yan o. Sige natin breakaway, solo. Yun o. Breakaway, breakaway. Hoop. Kapit lang, kapit lang. Okay, parimati na tayo dito ha. Parimati na. So sa mga babae, wala pa rin nagbe-breakaway. Nagkakabantayan lang itong mga babae ha. So meron tayong breakaway sa harapan. Ako, medyo lumalayo na ng mga 150 meters ha. Dito sa pinaka-peloton. Dito ating peloton. So kung tayo sa breakaway, medyo lumalayo na itong ating mga breakaway. Yun lang. Excellent noodles. Ang ating tatlong breakaway. Nasa na mga Team Gandex, Team Pangasinan, hindi sila nakadikit dito, nagkabantayan sa likuran. So ito yung ating tatlong breakaway. Purong tatlong excellent noodles ang ating breakaway. Yung sinasabi ko, mauubusan ka talaga. Mauubusan ka pag hindi ka nag-reserve. So tatlo itong ating excellent noodles ang nasa harapan. Pangunguna ni Adrian, si Adrian, di ko sigurado kung si Adrian yun, basta anak yun ni Sir Alex Bilan. Shout out kay Sir Alex Bilan, napaka-supportive person sa mga larangan ng pamimisikleta. Laging nakasuporta ang excellent noodles, galon din ang Jumbo Boost. So yung ating tatlong breakaway, mukhang masasagad na kaya nito hanggang dulo. O aabutan pa sila ng ating peloton. Ewan na nga ito, dahil ito parimati na tayo ha. Parimati na tayo dito. Sila na kaya ang tatapos ng karera. O aabutan pa sila ng ating mga breakaway, ng ating peloton. Dahil nakakalabang na sila 200 meters mahigit na ang kanilang labang. Kung magtitiis to, kung magpapalit-palitan, magandang palit-palitan, sila na ang tatanggaling kampiyon dito sa birthday race ni Santi Barnache. So wala na, mukhang hindi naghabol yung ating mga tropa team sa may bandang likuran. Maisasagad na kaya nila ito hanggang dulo. Dahil more or less 3 kilometers to the finish line na lang tayo. Si Austin Milan pala tsaka si Ruel Hindrano. Si Austin Milan pala ito, anak ni Sir Alex Milan. So malapit tayo sa finish line ha. Malapit na tayo sa finish line, more or less 2 to 3 kilometers to the finish line. May maghabol pa yan sa likuran. Ako po, napakalayo. Nagtati ng peloton. Naghahabol na ito, peloton ha. Ito si Edwin Pinile. Nakatugis na kayo na itong si Romeo Camillo. Maganda yung technique itong mga excellent noodles ha. Kung sakaling abutan ng peloton, yung ating tatlong breakaway, si Romeo Camillo naman ang bibigwas dito ha. Ito. Nauli ito si Gracie ha. So paisi-isi lang sa may bandang likuran si Romeo Camingaw. So asan si Tintinito tsaka si Edgar Gregorio. Nako, buhay pa, meron pa. So mag-aabol pa kaya ito nagbabantang umangat itong si Buena Ipogi. Makakawala kaya itong si Buena Ipogi sa peloton. So gano'n ang layo ng ating breakaway dito sa grupo. More or less, yung higit kumulang sa 200 meters na kanilang kalamangan. Mag-ahabol pa kaya ito? Sila din pinili. And so panalo na yung tatlo na yun ha. Si Austin pala yun. Si Austin, at saka si Ruel Hindrano. Okay, dito tayo sa tatlong breakaway.
Malapit na tayo, mga last 1 kilometer to the finish line. 300 meters na ang lamang ng tatlong excellent noodles na to ha. Si Austin, si Ruel Henderano. Yung isa, si Austin Villan pala to, isa hindi si Adrian. So, pagdating ito, kahon na to. Malapit na tayo ha. Pangasinan doon sa may bandang likod. So, ito na ang mananalo dito. Excellent noodles. Sa pangunguna ni Adrian, ayan na, nakatalaw ko na. Naaabot ko na ating finish line. Ayun na ating finish line. Ayun na. Ayun na yung ating finish line. More or less, 500 to 600 meters to the finish line. Ahon bagya ito. Sino kayo sa tatlong ito makakakuha? Si Austin, si Ruel Henderano. Basta, puro team excellent ang makakadali. O, so, dito na. So, si Austin na rin makukuha. So, nag-usap-usap na itong tatlong excellent ulit. Dito tayo sa peloton. Sa peloton tayo kukuha ng magandang shot. Okay, hindi magalaw. Ayan na, ito na. So, ito na mga idolo. Ito na. Sige. Okay, last 300 meters to the finish line. Last 300 meters to the finish line. Magkakabalikan kaya ito? Okay, yan na. Last 300 meters. Sino kaya kukuha ng pang-apat, pang-lima, pang-alit, pang-pito? Umangat na itong si Romeo Camingaw. Romeo Camingaw. Umangat na. Nasa likuran. Nagkakadiktikan. Ayan, Romeo Camingaw na umangat. Mga idolo. Ayan na. Romeo Camingaw. Edward Gregorio ang pumapang-apat ha. Oh, sa likod. Ito, sino kayo sa babae ang kukuha? Sino sa babae? Ayun, si Mayan Minda. Si Mayan Raven. Jasmine Kay. Pangalawa. Wenay. Pangatlo. Hindi, meron pa isa. Si Valdez. Pangapat yun. So, malalakas talaga mga excellent noodles. Okay. Ayan, data si Santi. Ayun. Shout out. You know? Ayun. So, nanalo. Shout out. Shout out kay School Tura Escopade. Ayun. Sino na? Si Austin. Shout out Tirado. Shout out Jeron Gante. Dali. Sino bang wala? Wala po kayo? Jeron Prince Tasan Dile. Ayun.